Professional. DJ Jonas, the final remix. Jonas, the final remix. You are listening to the music of Filipinos Mix Love Country. Tutorial. Wah na day. Hampak ito. Isa parang ganda, Hindi, oo. Lagi pa sa'yo ka, hindi mo gusto. Makipala yan.
dad? Ha? Nasa dad? No? Pag dato yung sa'yo, kami laran. Ha? Ano? Pag virgin, ha? Dito sa'yo.